Mendocicero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun na muli tayo nagbabalik mga kagamba o mga kababayan sa ating YouTube channel. Baka naman yung hindi pa dyan nakasubscribe sa atin, pasubscribe na rin at saka papindot na rin yung notification bell. At siyempre, palike and share na rin ang ating video. Yan. Maraming salamat sa inyo mga kababayan. Mayroon tayo ngayong uusisahin at bubusisihin na naman na balita patungkol dito sa mga rider na pinag-iinitan na naman ng MMDA. Siyempre, alam nyo naman ang rider, pagka biglang umulan, hindi rin maikaila dahil isa rin tayong rider, no? Pag biglang umulan, bumuhos ang ulan, natural na parang masisilungan mo. Tapos, siyempre, pagka kasi, yung mga rider dyan, alam na ninyo ito, hindi ba pagka yung malakas na ulan, kahit ano pang ganda ng kaputi mo, basang-basa ka talaga. At saka, napakadelikado magpatakbo kung mahangin at malakas ang ulan. So, siyempre, ang rider, kahit kumpleto yan ng gadget, kumpleto siya ng mga kaputi o anumang panangga sa ulan dyan, hindi yan tutuloy kung ganun kalakas dahil delikado, lalo kung bahana, malalim na ang tubig, hindi mo alam kung nasaan yung butas. Kaya ang ginagawa natin na mga rider, kagaya ko, pagka malalim na yung tubig sa karsada, medyo hihinto tayo, pahuhupain muna natin. Kasi napakadelikado nga. Ngayon, wala namang inilaan ng mga silungan. Bakit naman kasi hindi sila naglalaan ng mga silungan itong MMDA, lalo na itong MMDA. Bakit naman kasi hindi nyo pa matanggap na motorsiklo na talaga ang transportasyon natin dito? Yun na ang pinakamadaling transportasyon dito sa Pilipinas. Akala ko ba, ang sabi ng ating presidente, sama-sama tayong babangon muli. Ay bakit kayo lang ang bumabangon? Idinidiin nyo pababa naman itong mga rider. Dapat ibangon din natin ang industriya ng mga rider. Dapat nga. Dahil sa dami na ng mga rider ngayon, yan ang priority na service ng mga Pilipino. Dapat nga meron na kaming sariling lane dyan sa lahat ng pangunahing karsada dito sa Metro Manila. Ganun dapat mga kababayan. Mag-comment kayo dyan mga kababayan kung sang-ayon kayo sa sinasabi ko. Ito, pakinggan natin ito si Harry Roque kung paano niya birahin itong MMDA. Ito sa ating lugar, no? Tapos, pagkakait pa sa kanila, yung nais nilang kahit papaano, hindi sila masyadong mabasa. Talaga naman pong mababasa na yan dahil nasa motorsiklo sila, no? Oh. Bakit naman pagbabawalan pa? Pagbabayarin pa sila ng multa. Hindi ko maintindihan, no? Iba yung pagbabawalan doon sa pagbabayaran pa ng multa. Ano yun? Dahil sila mahirap, wala sila. Mabuti pa si Harry Roque, naiintindi niya mga rider. Hindi naman siguro rider ito, hindi ko pa nakitang nag-motor ito si Harry Roque. Pero bakit naiintindihan niya ang mga rider dito sa Pilipinas? Ano ba naman tayo? Tanggapin na natin na talagang motorsiklo na talaga ang pangunahing transportasyon natin dito sa Pilipinas. Dahil nga, yun na ang pinakamadaling paraan para makarating ka on time sa iyong papasukang trabaho. Pakinggan pa natin, pinagtatanggol tayo ni Harry Roque. Sana ito, pagpatuloy mo yan, Harry Roque, baka sakaling manalo ka na susunod na eleksyon para sa senador. Silang kotse na hindi sila po pwedeng maprotektahan sa ulan at motorsiklo lang dala nila, pagbabayarin pa sila. Hindi ko po maintindihan. Hindi po talaga sa tingin ko, sa pananaw ko lang naman, na makatao yung gagawin ng MMDA. Unang-una, sinabi na po ng Korte Suprema, ang ating mga kalye hindi po para sa mga sasakyan. Yan po ay para sa tao na gamitin ng lahat. Bakit yung pagbabawalan ng paggamit ng kalye, lalo-lalo na yung mga merong mga sisilungan pag umuulan, no? Pangalawa, kaya nga nakamotorsiklo sila dahil palpak ang ating transportation system, no? Kita nyo naman, ang nangyari mula nung COVID, hindi na na-restore yung mga
ruta ng mga pampublikong sasakyan na merong mga prangkisa. Hanggang ngayon po, naka-special permit silang lahat na nalulugi na ang mga transport groups natin. Dahilan kung bakit, ayan na naman, pagdating ng panahon ng SONA, meron na namang grupo na mag-i-strike. Yes. Ang katotohanan po niyan, kasi nga po, hindi na po na-restore, na ibalik yung mga prangkisa na meron ng mga pampublikong sasakyan at ngayon po talaga, halos lahat sila ay nalulugi dahil napakakaranggot ng mga special permit na binigay sila sa kanila nung panahon ng COVID na hindi pa binabalik sa dati hanggang ngayon. No? At pangatlo po, ano ba yan? Wala na ba tayong sense na kahit papano tulungan, maibsan yung kahirapan ng mga kababayan natin, lalo na pag inuulan sila sa kanilang mga motorsiklo. Hindi ko po Kita nyo napakinggan yung sinasabi ni dating spokesman Harry Roque. Mabuti na lang itong sinasabi nito may malasakit sa mga rider. Tuloy-tuloy mo lang yan. Go, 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 Mr. Harry Roque. alam kung anong pananampalataya ng mga nag-isip na multahan pa sila. Iba kasi yung sabihin na bawal doon sa pagmumultahin ba. Mahirap na nga yung mga nakamotorsiklo. Alam nyo ba ho, abire sa buhay yan. Ha? In fact, ang pinakadelikadong mode of transportation ay motorsiklo, lalo na dito sa Pilipinas, na hindi naman sinasamba mga motorcycle riders, no? Wag naman po, no? Isipin na lang po natin na lahat po tayo may mga pangangailangan at tingin ko naman po kung kaya nilang bumili ng kotse, bibili sila ng kotse ng ganun, hindi na sila nababasa pag umuulan. Wag naman po nating pagmultahin pa ang mga naghihirap na nating mga kababayan. Ewan ko kung alam to ni PBBM, kung alam to ni PBBM pagbabawalan to Hindi niya alam yan kasi tahimik naman siya, hindi siya nag-uusisa sa mga tao niya. Basta siya, masarap buhay niya. Pagpapaliban to, papatigil niya. Dahil talaga namang wala namang kapuso-puso yan. Kulang na nga ang pera, nakamotorsiklo na nga para lang makapasok sa trabaho dahil palpak ang Kita mo, tumpak na tumpak ka dyan na Mr. Harry Roque. 2025 for senator. Pwede ba yun? Tuloy mo yan, yung pagiging makababaya, mahirap mong panuntunan. Sana nga pagka halimbawa lumabang kang na senador at naging senador ka, sana hindi mo makakalimutan ang taong bayan. Publikong transportasyon, tapatan. Kung maganda ba ang ating LRT at saka MRT at sapat-sapat yan, meron bang magkokotse pa? Wala na nga kaya nga nagbumotorsiklo dahil mayroong kakulangan. Pantakin ninyo, tinanggal yung mga bus na dati may prangkisa, pero hindi naman nagdagdagan ang biyahe ng MRT at LRT. In fact, nabawasan pa nga dahil palaging under repair. At itong DOTR, kapag masisira ang LRT, alam mo ba, binabalik nila yung palpak na nagre-repair niya. Tinanggal nila yung Sumitomo, linagay nila doon sa tinatawag na Pangasinan Group. At ngayon, ang balita ko, ibipilit na binabalik ang walang kakayahan ng Pangasinan Group para magbigay ng repair dyan sa LRT. Masisisi nyo ba kung bakit yung kaunting naipon ng ating mga kababayan at nagbabayad sila na napakataas na interes sa mga nagbebenta ng motorsiklo, ha? Hindi po biro yung interes na binabayad nila para lang sila magkaroon ng motor. Masisisi mo ba kung bakit kumuha pa sila ng motor? Kasi nga hindi naman sapat yung masasakyan na bus at hindi sapat yung MRT at LRT. Pati nga mga jeepney, di ba? Privatization na ngayon. Yes. Pero ilan lang naman. Alam mo, Mr. Harry Roque, wala naman na yatang magandang gagawin ng mga gobyerno ngayon. Kahit sinong umupo. Sa nakikita ko, parang wala nang magandang nakikita akong gagawin nilang maganda para sa taong bayan. Pang sarili na lang talaga nila iniisip nila itong mga nakaupo ngayon. Kahit sinong umupong presidente. Parang wala na yata tayong pag-asa, Mr. Harry Roque. Nang nakaka-afford ng napakamahal na mga modern na jeepneys. So kulang talaga ang jeepney, kulang ang bus, kulang ang LTE, nagmumotor, tapos pag-uulan at sisilong pagmumultahin pa. Wag naman po. Yang multang po yan multa. Dahil po mahirap lang naman yata ang pinagbabayan. Tayo lang mga mahihirap. ang ating mga motorcycle riders ay walang kakayahan bumili ng kotse. Hindi po tama yan. Ayon nga, attorney, nitong grupo nga Manibela na nakatakdang magsagawa nga ng isang nationwide transport strike, natapat pa sa SONA ng Pangulong Bongbong Marcos this July 24, 25 and 26. At sabi nila, kahit isa ay wala ding nasusolusyonan sa ating mga inilatag na problema. Ayon po yan ng grupo. Alam mo yan ang problema kapag palpak ang gobyerno Ayaw manamit nating sang-ayunan ang mga Sinabi mo grupong yan, kaliwa Roque, parang dahil sila totoo po ay yan, kaalyado sa mga
Parang totoo yung sinasabi mo, Harry Roque, na palpak ang gobyerno. Totoo ba? Comment kayo dyan mga kababayan kung totoo yung sinasabi ni Harry Roque. Mapatay sa kapwa Pilipino, nagagamit kasi yung mga issue kapag hindi tama ang ginagawa ng ahensya ng gobyerno doon sa kanyang katungkulan. Kaya naman napakalaki ng problema sa ating public transport system. Dahil kapalpakan ng DOTR, walang lisensya, walang license plate, hindi binalik ang prangkisa, walang plano pagdating sa ruta na hanggang ngayon dapat matagal lang natapos, hanggang ngayon di pa natatapos, natutulog sa pansitan ng mga taga-DOTR. Ayan tuloy, nagkakaroon ng butas ang kaliwa at sinakyan nga nito Alam na alam ni Mr. Harry Roque kung anong nangyayari, ha? Alam na alam mo, ha, Mr. Harry Roque, ha? ng grupong Manibela. So bagamat naniniwala ako itong Manibela ito kaliwa at nandilin lang ng taong bayan, nandyan pa rin yung mga issues dahil hindi po binigyan ng solusyon ng DOTR. No? Alam mo, kung titignan mo talaga yung mga ahensya sa DOTR, lahat palpak eh. LTO, walang driver's license, walang license plates. LTFRB, hindi pa inaayos ang mga ruta. O airport, palpak ang airport. Okay? Ang marina, abay, sos Mariosep, lumulubog ang mga barko, bagamat nagbabayad ng napakamahal sa mga classification society. O ano pa, kaap, ayan na nga. O, di ba, ang daming flight delays na parang jeepney na ngayon ng mga eroplano and yet hindi pinagbabayad ang multa ng mga eroplano. Yan pong dahilan kung bakit ang publiko ngayon ay nalilinlang ng mga kaliwa. Kasi pinagsasamantalahan ng kaliwa yung mga issue na talaga nang hindi naman binibigyan ng solusyon ng DOTR. Correct. Ay nako, talaga namang kapal mooks nung panahon ko ang tawag dyan. Napakakapal na mga muka na nagpipilit na manatili sa posisyon maski hindi naman kaya ang katungkulan. Ako po. Narinig nyo? Ang kakapal ng mukha. Okay, yan ang ating nireaksyonan ngayong araw na ito, mga kababayan. Hanggang sa muli, na ating pangungusisa at pangbubusisi sa mga isyu ng bayan. Lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na!